Bago natin umpisahan ang kwentong katatakutan, ay nais ko munang batiin ang bawat isa na sana'y nasa mabubuti kayong kalagayan saan mampahi kayo dito sa mundo at naroroon. Nais ko na ipabatid na ang kwentong matutunghayan ay hangin mula sa totoong buhay at karanasan. Now with no further ado, let's start and be scared. Marami tayong bagay na hindi maintindihan, at maraming bagay tayong mahirap ipaliwanag. Ang buhay ay puno ng misteryo, katulad na lamang ng mga panaginip ko. At marahil, iilan na lang ang naniniwala dahil sa moderno na ang mundo ngayon. Nung ipasa ko ang aking kwento, alam ko mahahati ang pananaw ng bawat bumabasa o nakikinig rito. Siguro, may maniniwala at may mga mangilan-ngilan na iniisip na iyon ay kwentong kathang isip lamang. At marahil, maraming mag-iisip na ako'y nababaliw na. Maraming mga tanong, maraming haka-haka. May nagko-question kung bakit ako nasaktan o kung bakit ito'y may kulay kung panaginip lang. Maski ako dati'y nagtataka, naghahanap din ako ng sagot at inasa ko yun sa internet. Subalit, dumating ako sa puntong inisip ko noon na maaaring may sakit ako sa pag-iisip kaya't itinigil ko na hanggang sa kinalimutan ko na. Sinikap kong ituon ang sarili ko sa mga importanteng bagay ngunit sadyang ayaw yata ng tadhana. Dahil 3 taon na yata ang nakaraan, nung isubo sa akin ng kapalaran ang matagal ko nang hinanap na kasagutan. Isang beses, sinama ako noon ni Mama para bisitahin namin ang isang kamag-anak ni Papa na tinarahan nila rati noong hindi pa po ako ipinapanganak. Bago kami nakarating, nung dumaan kami sa kapitbahay ng bibisitahin namin, napahinto kami sa isang karinderya. Tinawag kasi si Mama at kinamusta ng kakilala niya, naging dating kapitbahay nila noon. Nagkukwentuhan sila, tipikal na eksena. Tahimik lang naman akong nakikinig. May batas kasi sila Mama na nadala ko talaga hanggang sa paglaki ko, na huwag makikisawsaw sa usapan ng mga matatanda. Pero hindi na talaga naiwasan nung magsabi ng ganito si Ali. Anak mo pala to? Naguluhang sabi pa niya na parang hindi kumbinsido. Lihim tuloy akong umismid. Yan ang akala niya sa akin, ampon. Napunta pa ang usapan na ang swerte raw pala ni Papa at nagkaroon na rin ng anak na babae. Alam niya raw kasi kung paano ito dati laging nagsisimba at nagdadasal. Hiningi daw talaga ako nito sa Diyos. Pero ang mas kumuha talaga sa interes ko noong sabihin nung Ali ang mga katagang. Naku, kung hindi ko lang alam na ito na pala yung anak niyo, iisipin ko talagang naging anak to nung kakilala ko. Kamukhang-kamukha kasi. Tulalang tumitig tuloy ako sa mga mata ng Ali noon habang nakangiti siya sa akin ng sabik na sabik. Tapos tumuloy pa siya. Sabi niya, para tuloy akong nagbalik sa pagka-teenager ko nung makita kita ining. Noong mga oras na yun, hindi ko na naiwasang magtanong kung sino ang babae at saan ito nakatira. Bigla ko kasing naalala ang babae sa panaginip ko. Naalala ko kasi ang ilan sa mga panaginip ko ay nakikita ko yung sarili ko kahit katawan ng babae iyon. Hindi ko makakalimutan nun ang sagot niya na parang malamig na ihip ng hangin na humagod sa bato ko. Sabi niya, ay nako, matagal na kasing patay yun eh. Hindi ko pa makakalimutan kung paano siyang nag-iwas ng tingin sa amin. Para bang bigla itong nangamba sa nasabi ng kanyang bibig. Tila ba may lihim na itinatago o ikinukubli. Giniit ko nung una na baka nagkakamali lang siya dahil nung humanap ako ng ebidensya katulad ng larawan na magpapatunay ay wala siyang naipakita. Pero pinanindigan pa rin ito na para talaga kaming pinagbiyak na bunga. Sabi pa nga niya na kung nagdududa raw ako,
Sumama ako sa probinsya nila para sa reunion nilang magkakabatch noong high school. Papatunayan niya raw sa akin na hindi siya nagsisinungaling. Mga kaklase na raw niya ang magpapatunay nun sa akin. Pero hindi na nangyaring nakasama ko. Namatay kasi siya sa sakit nito sa kidney bago pa man iyong petsa ng planado na nilang reunion. Mabuti na lang, bago siya namatay ay naitunong ko pa sa kanya ang pangalan ng babae at ang address ng probinsya nila. Noong una'y nagdadalawang isip akong puntahan ang lugar dahil hindi tumugma sa address ng panaginip ko. Pero tinulak pa rin ako ng kuryosidad dahil magkatugma naman kasi ang pangalan. Pero natakot rin akong pumunta. Sino ba naman tanga na pupunta sa lugar kung saan matagal nang patay ang kahiwig ng iyong mukha, diba? Iniisip ko pa lang ang magiging reaksyon ng mga tao ay nawiwindang na ako eh. Pero hindi rin ako pinatahimik ng aking konsensya at kuryosidad. Kaya taon din ang lumipas. Pinuntahan ko na mag-isa ang lugar. Kalahating araw din ang ginugol ko sa biyahe sakay ng bus. Pagkarating ko roon, nakita ko ang kabagalan ng pag-develop ng kapitan sa kanilang lugar. Maputik at sira-sira pa rin ang mga daan. Tapos, puro puno lang din ang makikita mo sa buong paligid. Bago ako noon bumaba ng bus ay nagsuot ako ng sombrero at face mask. Mas minabuti ko kasing walang makakita ng aking mukha. Sa totoo lang, hindi ko sukat akalain na nasa malapit lang pala ang inakala kong malayong address. Dahil imbes na pangalan ng buong bayan, pangalan lang pala ng sitio niya ang binigay niya sa panaginip ko. Bago ko sinimulan ang balak ko'y ipinagtanong ko na muna ang pangalan ng babae. Siniguro ko kasi munang may nakatirang siya rito upang hindi ako mag-aksaya ng anumang oras. At sa gulat ko, kilala nga nila ang babae. Tinuro ka agad nila sa akin ang bahay na nasa dulo pa ng bayan. Pero binawi rin nila na matagal na raw na wala ito roon. Na isang kamag-anak na lang nito ang nakatira sa bahay. Pinuntahan ko yung sinasabi nilang bahay kahit alam kong maaaring wala akong mapala kung wala na rin ang pamilya nito. Nadatnan ko ang isang pamilyadong lalaki at maliliit nitong mga supling na naglalaro sa labas ng kanilang kubo. Maayos naman niya akong tinanggap kahit hindi niya ako kilala at hindi niya kita ang mukha ko. Hindi na rin ako noon nagpaligoy-ligoy pa at nagtanong kaagad tungkol doon sa babae at kung nasaan na rin ang pamilya nito at kung bakit sila ang nakatira rito. Noong una'y ikinagulat niya ang pang-uusisa ko. Ayaw pa nga niyang magbigay ng mga impormasyon at mababasa ko sa mga mata nito ang pagdududa sa pagkatao ko. Pero kalaunan, bumigay din. Dinaan ko kasi sa pa-close-close na usapan at sinabi kong kasali ako sa isang real estate na kumpanya at may interes na bilhin ang lupa nila. Ginamit ko pa nga yung uncle ko at presidente ng proyekto nila. Siniwalat nitong matagal lang namatay ang may-ari ng lupa, yung magulang nung babae. Nagpakamatay daw ang lalaki habang namatay naman sa lungkot ang babae. Ang rason na binigay naman niya kung bakit ay dahil sa biglang pagkawala ng nag-iisa nilang anak na babae. Hindi na raw kasi ito nakauwi matapos ang klase. Labis daw na pagdurusa ang naramdaman ng mag-asawa, lalo't lumipas ang mga taon noon na hindi na talaga ito nakauwi hanggang sa dumating na lang sa puntong isa-isa silang namatay. Tapos, ang malungkot, nung matagpuan naman na ang babae sa bundok ay patay na ang mga magulang nito. Huli na ang lahat. At ang talagang huli na dahil kalansay na lamang din kasi nito ang natira. Nakilala ito dahil sa suot nitong uniforme, relo at ilang gamit sa eskwela na nasa malapit lang sa kung saan siya nakita. Subalit sa kahabaan ng kwento ay nalugmo naman ako. Wala raw kasing kaso na naganap noon eh. Hindi rin daw pinagtuunan ng pansin ng dating kapitan ang kaso nito hanggang sa malimot na lang ng panahon. Hindi rin malinaw ang naging sanhi ng ikinamatay nito. Ito rin ang dahilan kung bakit walang naitala sa balita tungkol sa minsang kilabot na balita sa lugar nila.
Isang bagay na luminaw sa akin kung bakit hindi ko siya mahanap sa internet o hindi ko makita ang pangalan niya sa internet. Mas nalugmurin ako nung malaman na pipi at bingi pala yung babae. Nagkasakit kasi ito nung bata pa at naapektuhan ang pananalit at pandinig. Pero kahit ganun, hindi naman daw ito natigil sa pag-aaral dahil marunong na itong bumasa at sumulat. Sa katunayan nga ay matalino raw ito at parating honor. Sa kahabaan ng usapan namin ay nakiusap ako kung may larawan siya nung pamilya. Pinagbigyan naman niya ako at naglabas siya ng isang lumang album na inaalikabok pa. Pumakli ako sa mga pahina at sa unang pagkakataon ng buhay ko. Doon lang ako kinilabutan ng husto nang makita ko ang solong larawan ng babae sa panaginip ko. Para tuloy akong nagpa-photoshoot at ang tema ay 90s na dahil sa totoo nga, hawig kami at sa buhok lang kami nagkaiba. Bago ako umuwi nung araw na yun ay dinalo ko pa ang puntod niya at nasa bayan lang din kasi nila ang sementeryo nila. Nalaman kong nakalibing siya sa tabi lang ng magulang niya. Ang natirang mga kamag-anak niya ang nagdesisyon para kahit papaano ro ay magkasama sila. Umalis ako noon na para bang nabuo yung pagkatao ko. Nasagot kasi ang maraming tanong sa mga panaginip ko. Alam kong ang babae na yun, ang babae sa panaginip ko kahit hindi ko maipaliwanag kung paano. Tanging paniniwala lang ang mayroon ako. At ngayon, taong 2019 matapos ang 25 na anibersaryo ng kanyang kamatayan, minabuti kong ibahagi rito ang aming kwento. Hindi ko naibigay sa kanya ang maaaring nais niya sanang hustisya. Hindi ko kasi alam kung paano ko iyon sisimulan eh. Sino ba naman kasi ay maniniwala sa babaeng panaginip lang ang basihan, di ba? Ngayon, maliban po sa trabaho ko ay isa na rin akong manunulat at kilala na rin sa aking nakahiligan. Ginamit ko rin ang pagsusulat bilang bigay alaala sa kanya. Isinilat ko ang kanyang naging buhay. Doon ko rin mas inilahad ang lahat dahil doon lang naman kasi kami maiintindihan nung walang panghuhusga. At kung sakaling nabasa o narinig mo na ang kanyang istorya sa pamagat ng pangalan niya, alalahanin mo sanang kay swerte mo't humihinga ka pa. Hindi katulad niyang patay na nga, hindi pa nabigyan ng hustisya. Hanggang dito na lamang, maraming salamat from unknown. Magandang araw po sa lahat ng mga nakikinig at tumatambay dito sa page na ito. Gusto ko lang din pong ibahagi yung karanasan ko tungkol sa mga naiibang nilalang dito sa ating mundo. Sana po ay maipost o mabigyan pansin ito ng mga admin dito. Thanks in advance po. Nangyari po ito noong mga 12 years old ako. Noong time na na-stroke ang lola ko dahil sa high blood. Lahat kami magkakamag-anak ay umuwi ng Catanduanes, Bicol. Pero mga 2 weeks lang silang nagstay noon kasi may negosyo sila sa Divisoria na kailangang asikasuhin. So kami talaga nila mama ko ang nagstay na matagal doon, kasama na rin yung stepfather ko. Eto na. Kami na lang yung natira sa bahay. Gabi na noon. Lahat kami sa sala natulog. Nasa lapag kami natulog na sinapinan lang namin ng banig, tapos si Lola naman po ay nakahiga sa papag sa may bandang ulunan namin at katabi niya yung bintana. Nasa kasarapan kami ng tulog nung bigla kaming nagising kasi yung stepfather ko biglang tumabi sa amin na takot at hingal na hingal. Yun pala, kasi nung iihi siya binuksan niya lang yung bintana na maliit lang yung kakasya lang yung ano niya para makawiwi, daladala niya daw yung gasera. O siya nga po pala, wala po kasing kuryente noong mga panahon na yun. Nailawan niya ng kaunti yung sa labas at nakita niya daw sa tapat niya yung isang taong lumilipad daw na putol ang katawan. Doon niya po kasi pinili na umihi kasi ang banyo nga sa probinsya ay nasa labas pa. Nung nagising kami dahil sa bigla niyang pagtabi na takot, naririnig namin yung bubong namin na akala mo pinapaypay siya ng malakas na hangin.
kahit wala naman pong kahangin-hangin noong mga oras na yun. Kinabukasan, para hindi na maulit ang ginagawa namin, sa tapat ng bintana ni Lola naglalagay kami ng bawang at nagsasaboy kami ng asing sa buong kabahayan. Nagsunog din po yung stepfather ko ng goma. Mabaho daw kasi yun sa mga aswang. Thank God. Afternoon, wala na kaming naranasan. Not until noong fiesta sa kabilang barangay. Typical na fiesta. May handaan, kainan, sayawan sa plaza. Pumunta kami nila mama doon at yung kapitbahay namin. I-fast forward po natin. Pauwi na kami noon mga 2 a.m. na. Nilakad lang namin pauwi kasama yung mga kapitbahay namin na nagpunta din doon sa piyesta. Nung malapit na kami sa bahay, napansin nila mama na may malaking baboy sa silong ng bahay namin kung saan nakapwesto si Lola. Pagkakita ng kapitbahay namin na may baboy na tamang-tama din, may itak siya. Hinabol niya hanggang sa tumakbo na din sila stepfather ko at si mama. Ang nakakapagtaka, napakalaki ng baboy na yun at ang taas ng bakod namin. Kaya mapapaisip ka, paano siyang makakatakas? Yun pala daw, nag-iibang anyo daw kasi ang mga aswang. Mababango daw kasi sa pang-amoy ng mga aswang yung mga may sakit, mga sanggol, at lalo na po yung mga buntis. Kaya nga after noon, ayoko nang bumalik sa Bicol kasi nakakatakot dahil na rin sa sobrang liblib nung lugar. Meron pa sana akong ibabahagi o ikukwento. Sa Bicol din ang pangyayari, pero sa susunod na po. Mahaba na po kasi ito eh. Maraming salamat po sa mga admin. From Allen Babe. Magandang tanghali po sa lahat ng mga nakikinig, sumusuporta, at lalong-lalo na po sa bumubuo nitong Pinoy Creepy Tales. Magandang umaga at magandang gabi naman po sa kabilang dako ng mundo. Ang kwentong ibabahagi ko ay kwento ng kaibigan ko dito sa May Malaysia, si Mea. Isa din siyang OFW na taga-Palawan. Ang karanasan niya ay nangyari lang last year lang nitong first week ng December 2019, noong nagbakasyon siya sa Palawan. Napakinggan niya po kasi yung karanasan ko dito sa PCT Channel, kaya gusto niya din ibahagi ang kanyang nakakatakot na karanasan. Kaso, tamad daw siya magsulat ng pagkahaba-haba kaya ako na yung pinasulat niya. End of November nung umuwi siya para sa Pilipinas na mag-celebrate ng Pasko, at makasama na din yung anak niya na medyo matagal nang hindi niya nakakasama. Nag-stop over sila sa Coron. Maalon daw kasi yung dagat kaya hindi pa sila makapagbiyahe noon papunta sa islang tinitirahan nila kasi bangkang demotor ang gamit nila at delikado kapag naglayag sila. Noong pangalawang araw nila sa May Coron, gusto na niya sana maglayag pa uwi na sa isla nila kaso sabi ng papa niya, hindi pa kakayanin ng bangka kapag nagbiyahe sila. Kaya pinagpaliban na nila muna ulit. Doon naman sa lugar na tinutuluyan nila, may nabalitaan silang babae na nanganak. Ang kaso, namatay yung bata. Sa isla kasi nila, malayo ang health center o ospital. Kailangan pa talaga nilang bumiyahe ng bangka ng 4 oras para makarating sa mainland. Kaya kapag buntis ka doon, at manganganak, kailangan na 3 o 2 linggo bago ka manganak ay magstay ka na sa mainland. Kaso yung babaeng yun ay matigas ang ulo. Ayaw niyang pumunta agad ng mainland kasi wala daw silang pera para pambayad sa boarding house. Kaya mas pinili niyang sa health center sa kabilang isla na lang siya manganak. Ang problema, yung isla na yun, binabalita ang may aswang na nagtatrabaho dun. Kaya iniiwasan nilang magpaanak o manganak dun. Pero yung babaeng manganganak noong time na yun ay medyo hindi naniniwala sa mga ganong bagay. Katulad ng aswang, engkanto o multo. Yun na nga, nanganak siya sa health center. May nararamdaman na siya noon na hindi maganda
o pakiramdam niya na tila ba may mali. Pero isiwi na lang bahala niya kasi nga daw baka dala lang ng pagkairitang nararamdaman niya kasi nga manganganak na siya at sumasakit ang tiyan niya. Nung nanganak siya, patay ang bata. Halos hindi sila makapaniwala kasi nga malikot yun sa tiyan niya bago sila pumunta doon sa health center na yun. Tapos sabi nung nagpaanak sa kanya, huwag daw munang iuwi yung bata kasi hapon na. Ipagpabukas na lang daw. Kaso yung biyena nung babae, nagpumilit na iuwi na yung bata. Hindi nga kasi maganda ang pakiramdam nila sa lugar na yun. Yung kumadrona daw, parang nagagalit sa kanila. O tila ba may hindi sila magandang nagawa. Kaso pwede naman silang umuwi dahil malakas naman yung nanay nung bata o yung nanganak. Tanging ang bata lang ang patay nung ipinanganak niya. At dahil walang alam sa mga senyales na may aswang sa paligid, ay ikinubli nila ang hindi magandang pakiramdam nila. Nung nasa bangka na sila, sabi nung bangkero, hindi nyo ba alam na sinusundan kayo ng aswang? At yun, nagulat sila kasi wala naman silang nakita o naramdaman man lang. Sabi ng bangkero, kailangan nila ng madaming tao para bumikat ang bangka at hindi sila madaling mahaharang ng aswang. May baon din na asin ang bangkero bilang pangontra. Sinilid nila ang patay na sanggol sa karton at tinakpan iyon ng tela. Habang nasa gitna sila ng dagat ay biglang dumilim ang paligid kahit hindi pa naman ganun kadilim kasi dapat hapon pa lang yun. Magtatakip silim pa lang na ang ibig sabihin may liwanag pa dapat. Nung tumingala ang ama ng sanggol, nakikita niya ang daming ibon, malalaki pa. Sinusundan sila tapos kitang-kita nila sinusubukan ng ibon na bumaba ng lipad at may hinahanap sa bangka nila. Kaso hindi nila makita kasi nga tinakpan nila ng pulang tela. At meron din pangontra ang may-ari ng bangka na kanilang nasakyan. Natatakot sila kasi mga ibon ang nakikita nila pero magkahawak ang mga kamay habang pinapalibutan sila. Kaya naman mas binilisan nila ang pagpapatakbo noong bangka. Nung dumating na sila sa bahay nila, habang ginagawa na nila ng kabaong ang patay na sanggol, ay pinanatili na muna nila sa karton. Pinabantayan nila ang karton sa ama ng sanggol. Nakita nung ama ng sanggol ang isang pusa. Napakalaking pusa daw nun at hindi ordinaryo ang itsura nun sa kanila. Sinusubukan ng pusa na buksan ang karton kung saan naroroon yung kanilang sanggol. Hinampas niya ng buntot pagi yung pusa nung oras na yun. Kaya bigla itong tumakbo palayo habang humihiyaw ng nasasaktan. At parang hindi daw pusa ang tunog nun. Nakakatakot daw ang hiyaw na may halong galit at sobrang gigil. Bigla na lang daw nawala yung pusa sa lugar nila at hindi na din nila nakita pang muli. Sana po nabigyan nyo ito ng pagkakataong maibahagi dito sa Pinoy Creepy Tales Channel. Maraming salamat po from Timmy Almogen. Eh, magandang araw po mga ka-creepy tales. Nais ko po munang humingi ng paumanhin kasi isang update lang po yung nagawa natin ito mga nakaraang araw. Sumasakit na po kasi yung lalamunan ko. Ayoko naman pwersahin kasi baka mamaya mauwi na naman ako sa ospital. Pero may good news po ako na ibabahagi sa inyo. Meron po tayong co-narrator na si Miss Joanne. Yung kung napapansin nyo po yung itong mga nakaraang araw, yung sender natin na si Miss Joanne, baka po maging admin na rin po siya dito sa ating PCT channel o maging narrator po. Kasi unang beses ko lang narinig yung boses niya. Galing, ganda. Eto po, mamaya po kung hindi po siya magiging busy, tatry natin na makapag-update ng baka pag-update ng ilang pang story. Ayun nga lang po,
wala kayong maririnig na boses ko muna dahil papahinga ko po muna ito. Ayoko naman po makipagsabay niyan sa ospital sa NCOVI. Mahirap na. So, ayan po. Pasensya na kung medyo nawawala-wala yung boses ko. Bago natin tapusin ang video na ito, isang mabilisang shoutout po muna muli sa lahat ng mga nag-comment sa ating last update. Tulad po ng dati, babanggitin na lang namin ang inyong mga pangalan sapagkat nagre-reply naman po kami sa inyong mga bawat komento. Umpisahan na po natin. Shoutout po to these following people. Hello po kay Boss Pedro Tampos, kay Miss Niara Dredin, kay Miss Gina Ili na pinapabati din si Miss Gina De Guzman. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo dito sa ating PCT channel. Hello din po kay Miss Sweet Lady Centeno, kay Miss Apple Jean Magdua, maraming salamat din po. Hello and shoutout din po kay Miss Elerima Neng Fujimaki, kay Boss Ingram Pleskin, kay Miss Jane TV Vlog, kay Boss Kevin Magbanua. Maraming salamat po sa pagsuporta dito sa ating PCT channel. Siyempre, binabati ko rin po si Boss Glenn Tenorio Linihan, si Miss Maria Magdalena Del si Miss Maria Magdalena Del Pilar, si Miss Iris Tachibana, si Boss Majin Naduwaran, si Boss Ray Sumil, si Boss Austin Taguba, at si Boss Pagkagat ng Dilim. Isa po itong Tagalog Horror Channel na katulad nitong PCT. Pa-subscribe and like din po ng mga videos na ibinabahagi nila. Ayan din po. Maraming salamat po sa suporta ninyong lahat. Binabati ko din po syempre si Miss Janet Barga ng Qatar, si Miss Zairin Mendoza, si Miss Bariza Pilar, si Boss, si Miss Jazzy Jazz. Maraming salamat po sa suporta dito sa ating PCT channel. Binabati ko din po syempre si Miss Alma Ramos, si Miss Neneng 3M, si Miss Teresita Zairon, si Miss Rowena Tabola, si Boss Black Blue, si Boss JR D. Santos, si Miss Ana Carmela Linga, na pinapabati din si Boss JM John Ferrer. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Ingat kayo dyan and God bless you always po. Binabati ko din po syempre si Miss Roda Rivera, si Miss Tess Atienza, si Miss Ana Carmela Linga na pinapabati din nga pala ang Linga Family. Ayan, maraming salamat po and hello po sa Linga Family. Ingat po tayo sa virus, sa NCOVI, huwag na po tayo maglalabas ng bahay. Ayan, binabati ko din po si Miss Langa Ogaro, si Boss RL Bardbook, si Miss Machona Lucindo 02, si Boss, ayun, si Miss Maria Magdalena ng Riyadh, Saudi Arabia, si Miss Roda May, si Miss Gani Lagarde, si Miss Timmy Almogen. Maraming salamat po sa pag suporta dito sa ating PCT channel at sa pagbabahagi po ng inyong mga kwento. Sa tiwala po. Thank you. Shoutout din po kay Miss Buena Ordinado, kay Miss Nurjana Dilangalen, kay Miss Yulay Andrada ng Malaysia. Maraming salamat po sa suporta nyo dito sa ating PCT channel. Binabati ko din po si Boss Jordan Gabiaso, si Miss Paula Kang, si Boss JST Apps, na binabati ko din ang kanyang anak na si Liam Cody. So ang pagkaka-pronounce ko kasi yata ay Cody. Ayun, pasensya na. Hello Liam Cody, huwag na lumabas ng bahay, dyan na lang. Ingat sa virus and God bless. Hello din po kay Boss GST Apps, salamat po sa suporta dito sa PCT. Ayan, shoutout din po kay Miss Yel Moto, kay Miss Amiro Samaroso, kay Miss Morzin Fernom, kay Miss Lonely Angel, kay Miss Sarah King, kay Miss Deneng Gonzaga, kay Miss Barjun L. Catamora, kay Miss Rachel Barrios, kay Miss Aileen Doroteo, kay Miss Cyril Malabs, kay Miss Vicky Kobayashi, kay Miss Naif Yu Asta. Maraming salamat po sa suporta dito sa ating suporta dito sa ating PCT channel. Hello din po and shout out kay Boss Bobby Onsueco, kay Miss Arce Leyume, kay Miss Angel of Darkness, kay Miss Maria Fumoto ng Japan, nakasama ring nakikinig ang kanyang auntie.
ang kanyang pinsan. Maraming maraming salamat po sa suporta dito sa ating PCT channel. Binabati ko din po si Miss si Boss Ihay Rotsi Noypi na isa din pong Tagalog Horror Channel. Baka pwede nyo pong suportahan. Ililink ko po yung channel niya dito sa ating description box. Ayan, hello din po kay Miss Leia Padilla Junio, kay Miss Joy Joy, ang ating co-narrator na si Miss Joanne. Maraming maraming salamat po. May message kita mamaya. Pahintay lang po kung hindi ka pa tulog. Ayan, hello din po kay Boss Rince Bartizal, kay Miss Marichelle de Guzman, kay Boss Bobby Ong Sueco, kay Miss Marichelle de Guzman, kay Miss Geraldine Dulay, kay Boss Jamie Baby or kay Miss Jamie Baby, kay Boss Paupaw Ejok Salas, kay Boss Justin Sunico, maraming maraming salamat po sa suporta dito sa ating PCT channel. Hello din po kay Boss Dulce Doyola, kay Boss Joel Due, kay Miss Apple J Dion TV, kay Miss Jello 0325, kay Boss Montes, kay Miss Niara Dredin, kay Miss Neneng 3M, kay Miss Linmar Rosales, kay Boknoy Kukomb, at kay Miss Maria Magdalena Del Rosario. Ayan, maraming salamat po. Kung may nakaligtaan man po kami, pasensya na po at babawi po kami sa susunod dating update. So, ayan, pasensya na po kung may mga naririnig kayong gano'n na. Mag-iingat po tayong lahat sa NCOV. Medyo tumataas na tumataas yung mga bilang ng mga nagkakaroon ng nako-confirmed na positive sa NCOV virus at yung mga namamatay. Pero sana po magdasal tayo na sana matapos din kagad itong suliran na itong kinakaharap natin. Kasi hindi lang ito sa Pilipinas, buong mundo po ito. So, ayan po, mag-iingat po tayong lahat hanggang sa susunod na takutan, mga ka-PCT. God bless you all po. Maraming salamat sa mga nakikinig at makikinig pa lamang. Nakalagay sa description box ang email kung saan pwede kayong magpadala ng mga nakakatakot na karanasan at kababalaghan. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang video. Comment down below para sa mga shoutouts sa next video. Until next time everyone, happy creepy tales!